Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, ayusin lang natin yung ating gulong. Dahil meron naman tayo ditong repair kit. Yung mga pampasak. Ganito. Katry lang natin ayusin kung kaya natin. So, ang problema ko lang dito kung paano tanggalin yung pako na nakatusok. Pero tatry ko lang tanggalin kung kaya ba. So kung hindi natin kaya, di pagawa natin sa iba. Di ba? DIY. Let's go. Simulan na natin. Ito siya guys, oh. Ayan. Tinatry ko na siyang tanggalin. Paunti-unti. Kaso, wala siyang ulo. Parang nakayod na. So, pahirapan siyang tanggalin. Pero, itry na rin natin. Unti-unti. Natry kong tanggal ng flat screw. Ayan, oh. Kaso bumabalik lang siya eh. Malambot lang naman yung kanyang goma. Kasi nga soft compound siya. So madali lang pasakan. Subukan natin. Let's go. Okay guys. Yan, napalitaw ko na yung pako. So try na nating hugutin. Kung gaano ba kahaba to. Tinamaan ng malas. Sana maiksi lang. Ay, pa ako. Nakaside. Aray ka. Ang haba din, ha. Ay, no. Tuwid na tuwid pa. Buti na hindi umabot sa ating mags. Pako. Oh. Tapos wala na yung ulo niya. Ayun, no. Flat na yung kanyang ulo. Lalim din. Buti na hindi malaki. Okay, try na natin. Try na natin pasakan. So, gagamitin natin ito. Siyempre, yung mga tools natin na nandito. Tulad nito. Ito. Tsaka ito. Sana hindi pa matigas. 2 taon na sa akin ito eh. Ngayon lang magagamit. Let's go. Palakihin mo natin yung butas. Sana kaya ko to. Hanginan muna natin. Hanginan muna natin gamit ang ating panghangin. Kasi na yung okay na siguro yun. Ang lakas ng ano ha. Nasaan na yung takip? Bro. Okay guys. Lagyan na natin ito. Pampakapit. Expert. Sana naman gumana.
Ayaw pumasok. Ngayon ulit natin. Hirap ah. Kinakaliwa ako na, ayaw pa rin ah. Yon. Pumasok guys, pumasok. Okay ba yung gawa ko? Okay ba to? Okay ba to? Nahanginan ko lang para malaman natin kung sumisingaw pa ba o hindi na. Let's go! Tumulo dito yung pandikit. Tanggalin na natin gamit itong blade. Parang cutter. Yeah. Wala nang sumisingaw. Kaso yun, nakaumbok siya dito. Tsaka medyo madumi tingnan. Pero at least wala na yung singaw, di ba? Kasi konti na lang naman to, papalitan na rin natin eh. So yung pampapapatch natin, pandagdag na lang natin, pampalit ng gulong, di ba? Good idea ako dun ah. So, wala na. All goods na. Ninipahiram nga ako ng tabo na may tubig. Yan. Try natin kung sisingaw. All goods. Yan, safe na. Safe tayo, safe. Linisan na lang natin. Pansamantagal ulit to, pansamantagal. So, try naman natin. Labas tayo. Gamitin natin to. Tapos pahangin na rin tayo dun sa mga gas station. So yan guys, kung gusto niyo mag-DIY din, ito lang siya oh. Pakita ko sa inyo yung set ng binili ko. Para may idea kayo at kung ayaw niyo pumunta sa mga motorcycle shop, sa mga vulcanizing shop, gusto niyo mag-DIY na lang din, kayang-kaya naman. Ito yun guys oh. Nakalagay siya sa blue na lalagyan. May kasama pa tong isa eh. Wala na naman. Pero yung isa, ganito lang din. Pero mas madami siyang kanto. Ito kasi para siyang barena na pampaluwag. Saan na isa? Yan na. Yan na lang. So yun guys. Try natin sa labas. Ride natin. Let's go. Okay guys, iikot lang natin tong ating motor. Na-miss kong gamitin yung aking 4R. Let's go! Pogi ng tunog. Okay naman yung kanyang gulong guys. Since nung nagpasak tayo ng goma, yung pampasak kasi di ba hindi ako nag-patch, di ko na pinatanggal yung gulong. So nag-DIY na lang ako ng pasak
So nakatatlong breakfast ride na ako sa Marilake. Okay naman siya, di naman siya sumisingaw and nagbabawas yung hangin. Good thing na rin kasi di na natin pinabaklas yung gulong, di na natin pinatanggal, at as is stock pa rin siya. So gusto ko kasi na pag tinanggal yung aking gulong, papalitan na talaga, as in palitan ng bagong gulong para isang gawaan, di ba? Kaya ayan, okay naman siya. At binabanking ko pa. Pangit lang talaga tingnan kasi merong nakikita na hindi naka-align yung mga ang tawag sa ganon, yung mga guhit niya. Kasi nga pinasakan ko na. Pero ayun, hindi naman tayo karerista. Isang hamak na normal rider lang tayo. Kaya okay na yun. Tsaka hindi naman tayo sensitive eh. As long as may hangin yung gulong natin, okay lang. Ikot lang tayo. Traffic na rin ngayon paggabi na. Let's go. Tamang ikot-ikot lang tayo dito. Pogi ng tunog, napakaingay. Pakita ko sa inyo guys yung aking gulong na okay pa siya. Ayun oh, di ba? Tsaka ang kapal pa eh, di ba? Hindi pa natin kailangan palitan yung gulong natin kasi medyo makapal pa siya. And yung auto niya is nasa 5.6 pa lang. I think mga 10,000 palit na tayo. Sayang unahan din, papalitin na yun. Woo! Pakaganda. Next time na tayong papalit kasi mag-iipon pa tayo guys. Hindi biro ang isang set ng gulong 160 by 60. Gagastos tayo din ng mga 25,000 24,000, mga ganun sa Takara tires. Medyo pricey, di ba? Kaya hindi biro talaga ang magka big bike guys, yung maintenance. Although mapag-ipunan mo naman siya kasi matagal-tagal din naman na magagamit yung gulong. 2 years, mga ganun, di ba? And ang target kong gulong is yung Pirelli Diablo Rosso 4. Kung pala rin tayo. At kung kakasya yung 180 ng Super Corsa guys, yung S1 ba yun? Tama ba? Kung papala rin tayo na magkasya yung 180 dito, is ilalagay natin 180. Kaso ayun nga lang, magdodonut siya guys. Hindi siya proper. Tatangkad lang tingnan yung ating motor, pero hindi natin ma-maximize yung buong gulong kasi nga donut na. So konti lang din yung kakainin natin na gulong. Sayang lang din yung gilid. Gabi na naman. Maulan kaninang umaga kaya hindi kami natuloy sa breakfast ride. Sana bukas hindi na maulan. Sana pagbigyan tayo guys. Na-miss na umakyat ng bundok no. Pag walang budget, MRC lang tayo, Marilake Racing Circuit. Pero pag may budget tayo, syempre sa Clark tayo. Kaso ngayon wala tayong budget tipid-tipid. Panggas lang tsaka pang breakfast. Hindi rin kasi biro mag-truck guys, kasi pagpunta pa lang dun gagastos ka na toll fee, gasolina,
gasolina ng sakyan, gasolina ng motor, bayad sa entrance 3,000, tapos sa paddock 3,500, although sharing naman sa 3,500 doon sa paddock, pero yun nga, gastos pa din. And also yung pangkain mo, di ba? Depende kung may dala ka namang pagkain, mas makakatipid ka. Medyo pricey din yung pagkain dun sa Clark. Literal na umikot lang talaga tayo. So yun guys, malaking bagay talaga pag meron kang tools pang pasak sa mga gulong natin. Sobrang helpful niya, lalo na sa mga emergency, lalo pagka mga long ride. Hindi rin kasi advisable na maglagay ng sealant sa ating mga gulong, kasi nga bibigat yung ating gulong and ma-disalign. Kasi di ba, yung mga gulong natin is mga naka ano yan, align. Pagka hindi naka-align yan, papangit yung ikot. Kaya yung iba naglalagay pa ng mga tawag sa ganon, yung dinidikit, basta yung parang bakal. Alright, bilhin na lang kayo sa Shopee guys, mura lang yun, nasa 100 plus lang ata. Okay guys, at dito ko na itatapusin ang aking vlog. Kung nag-enjoy kayo sa ating DIY, please kindly leave a like, and please don't forget to subscribe my YouTube channel and my Facebook page. Alright, thank you for watching guys. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out.